nun. Totoo ba yun? Opo, Well, if that online dictionary yun eh. if that dictionary definition of Duterte refers to the president, then we have our own definition of the man, which is exactly the opposite of what that dictionary gives. Duterte to us means honest, incorruptible, politically willed person, courageous, selfless, honest, transparent, and all good things that come to and other synonymous terms. Sir? Sir, hindi naman po magrereklamo yung Malacanang o yung pamilya Duterte doon sa paggamit sa kanilang apelyido bilang salita na parang hindi maganda yung Baka naman false news yun. Sir, hindi totoo. Yung Tinasubukan urban, parang nyo ngayon ko lang mag-search narinig kayo yung urban dictionary. Lumabas yun, sir, ang kahapon sa alam balita. ko, yung mga kilala, Webster. Meron na kasi mga online dictionary, sir, maliban doon sa mga traditional na dictionary. Baka mga anti-Duterte ang gumawa na. Pero halimbawa, sir, na kayo napatunayan nyo na totoo ngang may ganong salita, anong masasabi kaya ng palasyo? O di, I'll make my own dictionary also with that kind of meaning. So, hindi kayo magagalit? Doon sa paggawa nila ng ganon meaning sa Duterte word? First, hindi natin alam exactly kung yung Duterte refers to the president or to the family's name. At this stage, we'll be speculating. Kasi meron ko nakitang wine, Duterte. Di ba? So, hindi natin alam. So, pag nalaman nyo, O, pag nalaman natin, di sasabihin natin na sa amin, opposite ang meaning.